Medyo may hangover pa ako. Medyo lang. Pero para matanggal daw ang iyong hangover, may isa kang kailangan gawin. Hindi tubig, hindi sabaw, hindi tulog, hindi ligo. Sukot! Sukot ang kailangan mong gawin para matanggal ang iyong amats. Sabi sa akin, mahina ako, di ba? Sabi sa ating tumawa ka, talo ka, mahina ako. Mahina ka, Paolo. Huwag ka na. Kain ka na lang tayo. Wala kang kwenta, Paolo. O sige, sa pagsukot ako'y magaling ha. At sa pagsukot wala kang palusot. Sabi ko, ako isang level 79 na sukoter. So, hindi nyo alam, sukot ay cringe ha. Mga papanoorin natin ngayon mga cringe na Philippine-related na mga kung ano-ano. Kung kayo ay magsusukot, kailangan nyo i-like yung video. Pag hindi kayo sumukot, kailangan nyo akong suksukan. Oops, pampamilyang challenge. Simulan na natin. Dami ko sinasabi. Di naman ako lasing. Hindi yan, umuulan sa loob dahil FRT! Nice! Nagbabayad ka ng ano dyan, no? 20. The M in MRT is waterproof. Very good, MRT. Next, sukot. Napakahina. Hindi ko man lang naramdaman. Siguro dahil nakainom ako, wala pa ako maramdaman. Next, sukot, please. From Unlimited, Weeaboo works. Tsaka si Togepi. Ah! I know my Pokemon! Medyo may mga isang alveoli ako na pumutok. Medyo unti lang, mahina pa yan, malakas pa tayo. Okay. Di ba si ano ba yun? Diba, sino nga ba to? Ba't siya nandyan? Tunay siya nga weeb. Mga pa pangalan niya, puta. Basta yung mga generic na maganda. Next! Sukot, please! GMA. Oops! No! Lagyan nyo ng censorship GMA. Ano ba? Takina. Oh my God! Buti pa yung t-shirt ko may dugo. Lagyan natin ng dugo. At least nag-effort si artistang babae, di ba? So, di ako nanonood ng GMA. Di ako nanonood ng TV in general. So, di ko kilala yung mga yan. Pero gusto ko yung mukha ni ate dito. Hindi man lang nilagyan ng ketchup. Ano yun? Wala naman kayong budget, ha? Alak-alaki nakita nyo sa Victor Magtanggol Gulgul. So, gusto ko yung nakaganon pa siya. Parang, dito na ako. Dito na ako. Ba't kayo ganyan? GMA, minahal kita. No, lagyan niya, nagharang GMA ko. Alam mo, GMA, hindi ka pwede sa YouTube, ha? Ako bilang, pwede nyo na ako maging tour guide sa YouTube, ha? Ako na nagsasabi sa inyo, hindi pwede yan. Kailangan yung tanggalin ng any form of cleavage. Kasi mga bata, mga nanonood sa YouTube, alam mo yung mga di po tuli. Kaya sobrang dali ma-trigger. Next, sukot. Ito. 2011 pa. Close your eyes. Open your eyes. Close again. I don't want to close open. Do you understand? I don't understand. Hindi ko rin talaga maintindihan. Am I only dreaming? I believe. Wala sila mag... You believe, we believe. I watch you, watch me, watch you. You are watching. Yeah, Am I watching you? Woo! We will watch each other. Drop that, yeah! Well, at least creative sila sa pagsukat. Sabi ko sa'yo, pinakamagagaling na tao yung mga bored. Parang ako, bigla lang ako gumawa ng channel, wala akong magawa. Tada! Quality content, diba? Sabi ko sa inyo. Next, sukot. Wala. Hi, I'm Kayla. I'm Des. Kamus Girls. My God, I hate drugs. I hate my life. Ayaw mo sa shabu, ayaw mo pa shabu, ayaw mo pa shabu, sukot. Tutuwa mga nanay nyo, yeah! Puro puday yan. Paamoy nga ng puday. Amoy pagsisisi! Kamus Girls, ow!
camel toe. Jokes! Ano kayo? No to shabu, only jokes. Mas gugustuhin ko pa mag-shabu. Tapos magtataka kayo, bakit ang dami nabubuntis, ha? Ayan na, shabu. Mag-condom kayo, ha? Please, parang awa nyo na kung gagawa kayo ng something. Siguraduhin nyo naman huwag kayong tanga, ha? Huwag nyo nang dagdagan ang populasyon ng Pilipinas. Ang dami na nga di nakakain. Ipaghatian natin, bawas na. Ayoko na. Ayoko na shabu. Ayoko shabu. Puta, ano na naman? Harvey Gardiano. Binyag na ako. Ito, Gardiano. Narinig. Ang sinabi ko, binyag na ako. Binyag na ako. What? Mumura. Ang mura eh. Binyag na ako. Hindi mura yun. Narinig ko! Hindi ako bigay! Hindi ako bigay! Ano ba? Babasa ka? Ha? Ano ba itong guard nyo? Ganito ba trabaho nito? Isa kayo matapang ka lang kasi may hawak kang baril eh. No? Isa naman, ayaw niya namumura. So, ganun siya ka-sensitive. Yung isa naman, sobrang sensitive. Kailangan niya pagmalaki yung baril niya. So, parehong tanga na naglalabanan. Ay, mga gusto ko eh. Mga gusto ko nakikita eh. Mga pag nag-uubusan ng lahi yung mga tanga. Nasunod sa ordin ng management eh. Huwag mo akong murahin! Hindi ako nagmumura. Ang sinabi siya yung Ayaw na. narinig. Ano ba to? Ganito ba trabaho nito? Bumalik siya. Yeah, front row seat. So, kaya dyan din ako manonood. Ay, no, mga Pilipino nga naman. So, back to back na uli. O, batina. Isabay hug. Yeah. Batina sila. Hawak itlog. Sige na. Ang pinakaayo ko sa mga Pilipino, yung mga maliliit na bagay, masyado nila pinapalaki. Hindi naman to junior. Kasi sayang lang na enerhiya na pagtalunan pa, dahil pa sinasabi. Parang, pwede ba, mas marami pang problema kailangan nyo isipin either of you eh. Alam mo yun? Mas maraming problema na kailangan mo isipin. Paano ka giginhawa? Paano ka magkakapera? Paano yung mga pamilya mo? Paano yung mga anak mo? Pero mga ganyan ka, puta, minura ka lang. Ano to, kindergarten? Isa naman, may baril lang. Ano ha? May baril ako, matapang ako kasi may baril ako. Kung wala to, tatahimik lang ako. Hindi ko alam kung kanina pa ako sumusukot or wala lang ako nararamdaman. Basta panalo ako sa mata ko. Ha? Yun lang ang tunay na hater ko, ang sarili ko. Kung maraming hater dyan, hindi ko na kayo kailangan sa totoo lang. Inis na ako sa sarili ko. Ako pa lang galit na ako sa sarili ko. Kung baga nilalait ko yung sarili ko sa salamin araw-araw. Ba't ka ganyan? Mukha ka lang tanga. Dahil ako sinasabi. One smile, then I died. So, hindi ko na kailangan haters eh. Pero sige, kung gusto nyo maglabas ng galit, ibuhos nyo sa akin ako maging Jesu Cristo niya. Ako sasalo ng mga problema. Next, sukot. Favorite mo? Si Bulbasaur. Alam ko na to. Siya, anong character niya? Water siya, no? Water. Ba't ko ginawa? Alam ko na nga, ginawa ko pa din. Bakit ako masokista? Yung utak ni ate, water types. Sabaw na eh. Jokes. Next. Hello guys, samahan niyo ako mag-quick unboxing ng in-order ko. Isang buwan ko na tong hinihintay. Buti, dumating na siya kanina. Kasi galing pa siyang overseas. Okay? Hulaan niyo kung ano to. Hulaan niyo. Dildo. Okay na clue ha. Ito ay starts with the letter O, ends with the letter K. Bigyan ko ng 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Mabilis dapat ang pag-vlog kasi tara. quick unboxing. Hindi maulaan. Napakahina nyo naman. With unboxing, puta, 5 minutes. Bibigyan ko ng clue. Ay, nakita na. Wala Dito. na. May hula na kayo. Kung ano Fine. ha? Papanisin ito, ha? Ang mga K-pop group nyong paborito. Dahil ito, ha? K-popper? Official light stick ni Kuya Will. Yeah! May official light stick na si Kuya Will. Ayan, kita nyo, si Kuya Will yan. Ayan, si Kuya Will yan. Ito ay Wow, official light stick ba yan? by me. Yeah! Ako gumawa nito. Nice. Official ka. Ito gumawa. Ito talaga. Official light Pailawin stick. mo. Tutuloy sa light stick. Ginawa ko yan, ha, taas. Summon. Patay natin ilaw para makita natin kagandahan nitong light stick na to. Hindi ko nga siya makita. Ano natin sa kanya, i-focus off. You know? Ayan, Parang si namatay Kuya siya. Will yan, Parang lakas-lakas niya sa dyan. kabaog siya si Kuya Will. Wow, ipapanisin ni Kuya Will ang bias. No, Kuya Will ang bias ko. Ano ha? Wow, Will.
Wow, uy. Ito light stick ko. Light stick na kandilang hindi kailangan na apoy, pero pwede mo i-blow. Oh! Hipon ko rin para bumukas. Wow! Wow. Next, please. From Julius Galora. No, kailangan ko harangan. Ano yan? Yeah! Never forget. Oh, the move, son! Gusto ko yung may Jollibee sa likod. Marami na ako nakitang hindi ka aya-aya mga bata. Ayoko na dito. Iuwi, sunugin nila ako para awal. Wait lang daw, wait lang. Nagpa-pacing pa siya eh. Yeah! Napipil na niya! No! No, di na pwede yan. Kailangan ko na iharang yan. Help! No. Nope, di na pwede pakita yan. Next, sukot please. So, ito yung basta mukha ko na Pagod na yung katawa. how to bobo. Well, baka mga kotse yan, hindi nyo naiintindihan. Baka mga kotse yung mga nasa kalsada. Baka mga ano yan, sila Optimus Prime. No, kasalanan ng gobyerno, kasalanan ng lahat, pero kami, kasi kami mga mamamayan, hindi kami pwede magkamali. Ay, nako, Pilipino. How to bobo. No, pumasok siya doon. Bawal dumaan ang tao sa tunnel. Well, hindi nga kasi siya tao, hayop siya. Hayop sa lipunan. Cancel sa lipunan. So, mga subscriber. Ayoko na. Next na, please. From Walwal. Daka is you're beautiful. Maganda ka. Wow! Anyong haseo. Corina, please. The K and K-pop means Corina. Sabi ko nga ba sa inyo? Tumutulo na yung sipo ko. Hindi nga ako K-popper ring. Pero alam ko ibig sabihin, hasayo, hello, or something of a greeting. Ayun, nung sinabi nung momulan sa kay Corina na ang ganda mo, ang kanya reply, hello. Huwag mong subukan. Diba singhutin ko na lang ito hanggang mamatay ako. Next, please. So, the official logo. Yes! Kung nakita nyo yung logo ng Philippines Southeast Asia Games, parang pinag-effortan. It's may mga hidden meaning yan, okay? May masyado advanced sa kanila artistry, okay? Hindi nyo naiintindihan. So, syempre, may mga artists na na-hurt na, kami na lang gagawa ng sarili namin na mas may effort, na merong mas pinag-isipan kasi itong para mga rubber band daw na nahulog. Ito ay galing kay Ronald, tong isang to, yung kanyang ginawa. Diba? Ito mas marami. May mga concentric circles kasi dito sa parang natuyo na bula. Ito pa isang gawa ni Paul Devilla. Well, tama kasi lubog na tayo sa tubig. Pero alam naman natin na kahit lubog tayo sa tubig, yan ay galing sa China. China yan, yung dagat na yan ay pagmamayari ng China. Wala naman natin pagmamayari, kundi mga sarili nating ihe, at saka pawis, at saka dugo. Lahat ng mga nilalabas natin para mabuhay. Very good. Oo, ito pa iso kay Arn. Very good, Arn Barcelo. Ito magiging proud ako na logo natin ng Pilipinas. Wala bang budget? Gumawa na parang yung crowdsource, tapos yung mananalo, yung mapipili, mayroong cash prize. Kasi yung ganyan tinipid nyo. Parang yun, yung tinitirintas yung nauso, yung lumban. Parang lumban games. Palagay na ako lumban dito, please. So, sobrang sikip na hindi nadadaloy sa utak ko yung dugo. Yung ganun klase yung lumban. Kailangan ito itigil bago sumakit ang aking kaluluwa. Maraming salamat sa mga nanonood. And syempre, did you sumukot? O did you lose? So, mga sumukot dyan, ha? Kung natalo kayo, like nyo. Pag nanalo kayo, i-share nyo sa mga friends nyo kung nanalo kayo. Para win-win naman tayo dito, di ba? Nasakta naman ako, tulungan nyo na lang ako.
na hindi pa lalo masaktan. Quick update lang, yung channel ay pwede na kayo maging channel memberships. Makikita nyo yun sa channel page. Click nyo lang yung Paulul. Makikita nyo doon na pwede na kayo mag-join. Na mga mag-join, kailangan nyo lang magbayad ng 129 a month. That's just 5 pesos a day. Ano ba yan? Maliit na bagay sa inyo, mayayabang kayo. Maliit na bagay lang, parang wala pa nga siyang pang jeep diba? Dito 5 piso lang, napupulot mo lang. Makukuha nyo doon ay may mga live stream tayo na private. Mga private session. Yes, mga gusto nyo. Pwede kayo gumamit ng mga custom emojis na gawa ko. So, abangan nyo lang. Makikita nyo naman yun pag nag-join na kayo. Magkakaroon kayo na sarili nyong badge na nag-iiba over time. Kumbaga, habang tumatagal kayo na naka-sponsor sa akin, sa channel, lalaki yun, mag-iibig ko basta, ako bahala sa inyo. Makikita nyo na lang, pero mag-sponsor muna kayo para mas marami akong malagay. For now, 4 lang ang pwede kong malagay na custom emojis na i-edit ko. And i-comment nyo pa yung mga gusto yung emojis na ilagay ko. Meron naman na ako mga napili, pero baka mag-hold din ako ng maliit na contest lang sa Facebook page natin, Paolo Memes. Like nyo na. Yung mga top doon, yun yung mga isusunod ko na ipapasok sa custom emojis. And magagamit nyo sila pag nagla-livestream tayo. And of course, syempre, susuportahan nyo pa yung channel. Yun yung pinaka-importante doon. Makakabili pa ako ng mga maraming bagay na pwede pampaganda pa na ating content. Pero pera lang tayo dito. Practical tayo mga kanser. Pero maraming salamat sa suporta nyo. Matagal na tayo lumagpas sa 5K. Walang bahid ng ban anywhere kasi naiintindihan ko na si Tito YouTube. Hindi na nila ako mahawa. Wala pa ako ni isang video ngayon na nababan ulit. Dati 3 tayo inabot sunod-sunod. Ngayon, chill na tayo. Alam ko na ang galaw. So, maraming salamat sa nanood. Don't forget to like, share to your friends, and of course, don't forget to subscribe. Paulul. Out.